Hello mga subscribers, lagi is muli si Madam Mag-Getting to. Dito po tayo sa ating updated therapy kay Kuya Jaime Salak dito po sa Proxinco, Cupang, Arayan, Pampanga. So ito po ngayon ay 2 months and 4 days niya na. So more on marami na mga improvement like si teacher nga, yung kanyang asawa na naiupo na siya mag-isa. So this is the great improvement na nakikita natin ngayon sa ngayon. So ngayon ito po yung ating updated walking therapy. So watch nyo po till the end yung aming pong walking therapy program na kailangan i-motivate ko yung lower limb. Pinapalakas niya po yung kanyang lower limb ng mga muscle ni Kuya Jaime. So watch nyo po till the end. Takpo. Ito lang tayo muna. So again, 1, 2, 3, push! Malakas! Nakakasambuhin ng keyboard. Pag gusto ka na maglakad, nakakondisyon. Hindi mo yain. Ito, okay na. Yan, tuloy mo na ako na. Tuloy mo na. Huwag mo dali, focus ka. Oh, okay. Oh, dali na. Balance ka muna. Balance, sige. Balance. Isang step pa ito. Yan, walang balance pa. Yan, balance ka muna, balance. Huwag mo na. 2 minutes. Ayos lang. Balance. Kailangan makalagay ka. Ha? Yeah, kuya. Okay, very good. That's good. You walk. Good. Nagay sa Miss International. Galing ng Miss. Kababangan niya tayo na. Kabalik. Ang galing niya. Nung nakaraan din, bakit magkasunod? Galing niya. Ano pinanalo na nakaraan? Ha? Ano pinanalo natin? Anong? Pinanalo na nakaraan. Grand ganun din, magkasunod na taon. International na. Pareho din. Kaya nga, back to back eh. Ito pala tayo. Huwag po pagbukas. Kuya, huwag mo bitigit. Yan, galing siya. Tapos stand muna. And then walk. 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 O, po ah. Ano po? Balancing. Okay, balancing kuya. Okay, balancing. Yan. Okay, good. So, bigyan natin yung balancing muna. 3 minutes. Okay. Relax ka lang. Relax sa'yo. Are you okay? Siya ang konti. Ayun. Very good. 5 volt. 5 volt. Yan. Hindi na ang tagay doon. Dito na lang muna. O, ganyan lang natin. Yung pa na lang alin mo. Magalangan yung pa. May nakakagalap ka na ha. Lakasan mo na yung loob mo, tsaka yung focus ka ha. Kailangan mo yung mukha mo. Very good. Okay. Kaya niya. Kumilikit.
Relax ka lang. Hindi ka. Malalim. Inhale, exhale. This is your first round. Electric fan, sandali lang. First round. Pinakaayos. So na first round namin guys. Ayusin lang itong camera namin guys. Wait for the door. On, three. Lakas mo. So, pagkita pa mo. Ayan, balancing. Paano mo ginawa? Tapusin mo. Ayan. Hindi, ginawa mo. Aksan mo. Sige, balancing. Pagkita balancing. Ay, matayo. Ayan. Tapos mo yung siya. So, ang ating program ngayon, standing, walking, standing, ha? Kasi kailangan tumayo ka, para makalakad ka, di ba? Well, so, magaan yung katawan mo, you can walk now with your own self. Pinamalimit ko sa'yo. Magpadaan ka ng katawan, di ba? Okay? Bata na. Yan. Sige, dada, ha? Yan, ganyan. Hop, step. Sige, step. Hop, relax. Okay? Step. Oh, relax. Sige, step. Eh, step mo. Good job. Good job. Sige. Dami. Sumbalak ko siya. Relax. Tindi yung pa niya, no? Huh? Okay. At least, relax na kita. Diba? Pag nabubuhat mo na yung kaliwa mo yan, kaya mo na yan. Kaya dami yung tupo tayo, diba? Hindi. Hindi na balance niya, ganda lang. Good, good. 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 Diba? Kahit sino kaya kang hawakan, diba? Mag-teacher. Tupukan din. Hindi siya ikinig. Hindi mo siya ito. Hindi lang siya balance niya. So guys, ito po ay paano nakadapo ito guys. Second round ng aming walking therapy program. Ayan. Hindi po si Kuya Aymon. Ay, dito. Hindi, ibabalisin mo ako. Sige, extra. Yep, ayan. Yan, isip siya. Diretso pa. Hindi ba yung konti? Bibigyan niya ito. Standing niya. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 minute. Very good. Diba? Baga ka na, actually, pwede ka makaan. Puro upo ka. Push! Stay balik ako. Stay balik. Diba? Ano ko po? Kahit ba na ka? Yan. Ayun o. Ganun. Ayun. Yan. Push. Diba?
Ano yung puto? 300 kaya mo? Kaya ba dali? Dali! 1, 2, 3, push! Push na, sige. Push mo na. Dali mo na. Dali mo na pa mo. Yan, sige. Push na. Very good. Very good. Very good. Ano ang dali mo? Ano ang nilakad ha? Yan. Ganda yan. Kaya siya nag-adjust yan. Stay body. Stay body. Okay, relax. Take your time. Relax ka lang. Take your time. Para sa labas ka, take your time. Ayun mo yun. Sabi mo si teacher ha? Sabi mo yan ha? Di ba? Itong step lang. Bila na. Oops. Step. Kaya. Ano na kasi? Matagayin na kaya. Kaya niya. Push! Yun. Kaya niya. Push! Very good. Yay! Galing! Pagka na siya lumaki. Malit mo. Ayan. Nag-a-adjust kasi. Galing yan. Marami po tayo ito. Na? Oops. Balancing. Tumulong pa. Pagpagiging pa. Gawin pa. Yun! Tatay. Third. Bird mo yan. Okay, sir. Ay mo ay. Thank you, Lord. Nangingano. Salamat ka. Thank you. Nakatatlo kami. Yan guys, ito po namin. Ngayon po yung October 21, 3 rounds na po ito namin walking therapy together with balancing. Yan. Pagkala kanila, ako ko. Nakalin mo. Doon pa na. Hey, Bob. Ako sila. Okay. Nalalim mo yan. Nalalim mo ha. Yan. Yung step ko, teacher ha. Yung step ko, tilang mo. Gagawin yung step ko. Kung kumapayot ka. Relax ka lang. Alam mo siya, relax ka lang yan. Sige, step ba? Step. Gamit. Balancing na. Yan, mga bagay na po yun. Nakatayo siya mag-isa. Yan ang balancing niya. Thank you, Lord. Yan guys, kaya may nakakatayo ng isa. So this is a great improvement of his balancing. So ang po niya, palakasan natin yung mga muscle niya. Tignan mo teacher ha? Tignan mo, may step ako, di ba? Ano? Oh, yan. Step ka lang. Gusto mo siya, step ka rin. Yan. Strength with power, walk with power, step with power, balancing, step, power, balancing. Yan. Oh, dali. Take it easy. Relax ka lang. Yan. Relax ka lang, mga karap. Upo ka. Sige. Third. Pwede siya. Pagod na. Third. Pagod mo po ha. Check mo naman po ha. Check mo po ha. Check mo na. Pagod mo na. Ganda. Yay! Kaya pati pag-upo, control ha. Pag-upo, sampit ha. Pag-upo, control ha. Huwag yung drag ha. Kasi yung machine mo masisira. Okay? Tapos, pwede gusto mo. Third. Pwede mo na. Last lang. Are you okay, sir? Sisi ba? Ito lang. So, 5 kaya. Pagka kaya 5, 6 pa, sige. Third. Nakasanda ang Panginoon magpapagpasin. Iuso sa inyo ang Diyos na kay Pasko. Hindi ako magkukulang. Diba? Binibigyan niya ako ng bagong kalakasan. Oo. Yung kalakasan mo, bago na yung kalakasan mo. Yung dati luma, ngayon bago na. Oo, diba? Hindi ko siya gabiligan. Stock na sa kayo. Dati gabiligan. So ngayon, ko siya stock. Dati kasi gabiligan. Ingat na. Ready, 1, 2, 3, push! Alam mo, simple. Basic lang. Kalbo. Tutulong mo yan. Yung mag-alaga sa iyo. Madali ka na. Madali ka ng palakanin. Stand more. Relax.
Masayo siya eh. Mga Sabi siyo niya, ba ba? cha-cha. Cha, cha, cha. Cha, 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 cha. Masayaw ah. Halalim mo. Ilang balas mo. Teacher, yun mo paano? Sige ba? Kailangan mo balas. Yan. Halalim mo ah. Halalim mo yan ah. Sige. Okay, teacher. Teacher, pagdagan mo natin. Okay. Masayaw natin ah. Dapat maliit. Ibalas mo sarili mo, kuya. Kasi mo, balas mo sarili mo ha. Very good yan, very good. Yan, tatagin mo ito isa. Lakasin mo ito ha. Kaya mo to? Sige. Isa pa. Dahil Dapat mo kasi ito yan. eh. Sige. Hmm. Oh, sige. Okay. Okay, lakas mo na. Pang-apat. Kasi, ayan. Kasi lang na. Okay. Importante yan. Anong pakiramdam, Han? Kaya pa. Okay. Ano? Upo. Hindi, ano mo na, balansin ha. Balance muna bago po. Dalawang kayo. Sige. Teacher, hindi na kayo. Pangapat na yan. Buhat pa na yan. Yan. Ay, po. Go. Yan, go. Dancing. Yan, go. Very good. Galing, Siyempre, tutulong ko practice niya eh. okay. Ipa mo muna para magbalasin mo. Yan, magbalasin mo ka. So, straight body. Mako, diretso. Lakasan mo yung tindig mo. Tindig lalaki. Yan, tindig salak. Hay, may salak. Yan. Nawal ka. Tumbak. Ano ba yan? Relax na. Chill lang. Babalas mo rito. Diba parang saranggola yan? Kailangan pilyado para para sa lipad. Let's move! Kaya may push. Okay, you walk. You walk good, ha? Very good. Very good. Very good. Uy, kaya bang yan? Mumo. Yan, very good. Bang! Very good. Galing. Spa, perfect. Spa. Oh, perfect yung mo. Ah, sige. Okay, agad. Bang magalan? Isang kaliwa pa. Hindi sa loob. Okay. Very good. Galing yan. Salam. Upo ka na. Okay. Ano mo? Ano mo? Ito mo. Ilan na ba yun? Ito last one. Tapos bonus mo ka. Last one, bonus mo. Magkaya mo ha? Kaya ano ha? Ano kaya ang marami mo kaya? Gusto ko din nag-enjoy ka sa ha? Okay ba? Thank you Lord! Miss Big Thanks to God. Tubig. Praise God. Tubig. Ate, tubig. Okay. Yeah. Ikaw tatay, gusto mo yung dinala. Okay. Buti mo kaya doon? Buti tayo ba? 300? Kaya? Tingnan mo na yun kuya. Ayan. Thank you Lord. So ito yung mga ginagawa natin. Magaan na sa'yo. It means, pinag-develop niyo. Diba? Dati, nakakamot na. Kagano ka oh. Dati oh, diba? Pag hindi ka na matagal kuya, natibay mo. Ganun ka lang, pag-alangalin ka, ganun ka. Diba? Oh. Ano oh. Pag bakbak ka, power, ha? Ayun oh. Oh, kabila. Oh. Dito ka oh. Pupuno mo ka na, yan, nakakat mo. Oh, kuha. Diba? Ayan mo. Oh. Ha? Wala ka naman, gagawin ka naman ako. Diba? Katambang mo to, puno mo dito, hawakan mo ko, diba? Ayan o. Tapos kabila, power.
Ganun lang, ha? Kailangan kasi may pamilya ko, pag wala, pipilayan tayo. Thank you po. Alright, thank you, Lord. Boom! Walk with faith, with power, ha? Jesus' name, amen, hallelujah. Praise God. Salamat po, Lord. Doon mo lang pala tapos kaya hindi. Thank you, Lord. Ang tsaga, yan, nagbunga na. Sabi niya, nagbunga yung tsaga. Yan. So, 2 months. About 4 days ko yan. Pwede, epekto. 2 months to 4 days. Oh, okay. Hawak ka. Balasin mo ako. Balas mo, balas. Doon yung ganun mo. Yan. Okay na? Posisyon mo na? Okay na. Hindi kita ako na lang. Nakakita ako para motivate ka. Nakakayo na. So dyan, yung balance mo dyan ha. Yung balance mo, aralin yung balance mo dyan. Yung tulong ko ha, kung bigil ka, yung power ha. Sige, sambot. Sige. Yan, power. Bang. Bang. Yun, bang. Buat pa na, buat pa na. Anong paglima na? Wait. Paglima na ito kasi. Yun, bang. Power. Yun o. Bang. Versa. Din. Bang. Yun. Versa mo. Hindi na rin mo. Okay, good. Sure, yeah. Thank you. There. There. Very good. Upo ba? Ha? Upo po, teacher. Ano mo po? Upo na mag-big-big. Huwag ka muna. Balasin mo muna, balasin mo muna. Tingin ko ni teacher. Bago na. Sige. Yun. Hindi siya. Dali na. Oo. Dali na. Okay. Bakit? Makapit. Sino po? Teacher. Uy, sinain mo, Evan. Susunod na. So guys, this is our 5 rounds. Ito nga ang last program. So, pag-play niyo po si Kuya Jaime para magkaroon ng power to walk. Yan. Yan eh. Nakalimutan. Liman. Yan. Yung sinaing bango. Toasted rice. Yan guys. So guys, this is our last na ano nito ni Kuya Jaime for 5 rounds. So at least maganda yung condition niya ngayon. So nagawa namin yung challenge namin ng 5 rounds walking therapy program niya. So papakita po ito na lumalakas na yung kanyang lower limb. So lahat ng part ng mga muscle niya. Yan. Okay? Okay sir? Oh. Kasi nga yung teacher ang tutumba. 1, 2, 3, push! Ano mo si teacher? Nasa nga yan? Ano nga yan? Hindi pa ako nakainom ha. Kaya yung sila yung sunog ha. Naka-amulis tayo yung sunog. Strength on strength. Focus ka. Laksan mo mga tuhod mo. Tindig mo, laksan mo. Huwag kang gagawin mga alanganin ha. Yan. Yung pa mo, ayusin mo na. Yan. Very good yung ginagawa mo ngayon. Very good. Di ba? Yan. Laksan ka na ito. Nangangaling ka na. Okay, good. It's good coordination. Very good. Hindi mo ba kung 2 months and 4 days pa ito. Sabi ko siya, 3 months, lalakad ka na. Lord.
Amen. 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 Nakakaalangan. Kasi buwan, Nakaalangan. bumuha siya. Pumpuy ko. Ito to. Wait lang po. Bumuha si Gwen. Kailangan Gwen. Hindi pa lang. Hindi ba niya yun? Okay yan. Pinupuan niya natin. Mutation, ha? Right? Let's do the conga. Push! Hook! Push! Strength with power. Strength with power. Strength with power. Walk. Praise the Lord. Sa tingin ko kay walk. Yung balik siya po sa walk. I will be on my people. Yes, you are in me.